Ay sir, kung bingi po kayong kausap sir, maghanap po kayo ng kausap po ninyo, okay? Papakatanga po ng kausap po. What's up guys? So for this video is na ay nag-text sa tuwa nga daog taog 500,000 pesos plus reader if I from Suzuki. What? And attorney daw ano siya. So this video recording codes na humatag kay isa raman ka phone ang gamito na to. So ato siyang lipaton. So I hope goods nagyapon na resulta. So let's go. So guys, muna yung text kahapon. So as you can see, notice ma'am, your same number had won 550,000 plus reader if I from Suzuki company. To claim, present your full name, address, age, work, and he is attorney Ian C. Chavez. So 2 messages So ayun, nag-reply ako, it's true. So binigyan natin yung pangalan ay George Sigbak. Yes guys, George Sigbak. Hindi totoo yan. Layawan, Osabi City, 37 driver. Tapos kahapon tumawag to. At di ko sinagot kasi on duty tayo. So nag-reply ako, nag-drive po ako. Sir, text mo na lang pagdating ko. Sabi niya is okay po. So ngayon guys, ang gagawin natin is magre-reply tayo na sir, pwede na po ba kayong tumawag? So parang ganon. Hello? Hello po sir. Yes sir. Yes po sir, at magandang umaga sa inyo po. Magandang umaga din po sir. Sir, no, para sa confirming po sir, no, pakitext nyo ulit yung pangalan po ninyo, edad, address, pati na pong trabaho po ninyo, okay? Na-text ko na kahapon sir. Ulitin po ninyo, okay? So sir, name George Sigbak. Kaya nga i-text po ninyo, huwag niyo pong sabihin po, okay? Na-text ko na kahapon sir. Ay sir, kung bingi po kayong kausap sir, maghanap po kayo ng kausap po ninyo, okay? Sir? Papakatanga po ng kausap po. Di ba ang sinabi ko sa inyo para sa confirming po, i-text nyo ulit dito yung Okay details po. po ninyo. Pasensya na po. Kung ano-ano pa po yung sinasabi po ninyo. Sus! Sorry po. Sige po. Sige po. So ayun guys, medyo nabingi tayo, tangin na to gago, nagalit pa. Gago! So, yun, i-text ulit natin guys. So, parang nabibingi ako Hello. Hello po sir. Magandang umaga po. Na-text. Magandang umaga po sa inyo. Ayos po. Na-text ko na po yung details sir. Sige po sir. Tatawagan ko po kayo ulit po, okay? Sus! Sige po. Sige po, i-check ko muna sir. So ayun guys, tatawag na lang daw siya ulit. Okay. Kailan pa? So, maghihintay ulit tayo para tumawag siya. A few moments later. Good morning. Magandang umaga sa inyo ulit po. Ayos po. Magandang umaga din po. Sige po. Bali sir no, at kung mari lamang po at paki-add niyo po ako sa Facebook po at para sa ganun din po tayo ay makapili po sir ng kulay ng motorsiklo sir, okay? Sus! Wait lang sir kasi yung phone May ko is Facebook po ba tayo sir? May Facebook po ba tayo? wala po sir. Ang phone ko kasi is keypad. Bali ganito, babanggitin ko na lang po sir yung kung ano pong available na kulay dito po. Meron po tayo dito sa Titan Black at meron din po tayo dito na Mati Red at Mati Blue. At yung aming available dito sir na 2023 na kulay po dito sir, yung Ivory White, and then naman po yung Metallic Triton Blue po sir. Yung black na lang siguro sir. Titan Black po sir. So Oo. kung may Facebook lamang po sana kayo sir, may send ko po yung full picture po para sa ganun din po makita po ninyo. Pero wala kayong Facebook at wala kayong touchscreen po, tama ko ba? Opo sir. Apo, nasaan po kayo sa mga oras nito, sir? Nasa trabaho po sir. Bali busy po kayo. Wala pa pong biyahe sir. Sige po. Ganito ho yung gagawin natin dito, sir. At may valid ID po ba kayo? Ayos po sir.
Opo, bali sir, no, itong pera po yung sir, no, may kalahati milyon worth of 550,000. So, ito po ipapadala ito sir, no, sa pamamagitan po sir ng Palawan Pawn Shop po. Naiintindihan po ba ninyo? Sa Palawan, sir? Opo, sa Palawan Pawn Shop namin po ito ipapadala. Sir, naiintindihan po ba ninyo? Okay po, sir. Okay po, sir. Opo, bali motorsiklo sir, no, door-to-door processing natin po ito marireceive. So, siguro sir, no, mga 2 to 3 days natin po ito matatanggap po, okay? Okay po, sir. Sige po, bali sir, ang gagawin lang natin dito sir, no, is kumari lamang po, be focus lamang po sir, no, at i-explain ko po sa inyo maayos. So, ang gagawin lang natin dito sir, no, at kailangan natin dito po yung registration po ninyo, para sa ganun din po, may padala ko dito sa inyo kagad po sir. Naiintindihan po ba ni Mr. George? Yes po, sir. Opo, para sa ganun din, please makaregister yung pangalan po ninyo sir, no, at kailangan natin dito sir na makapag-avail tayo dito sir ng worth of 1,250 pesos po para sa inyong registration dito sir. Naiintindihan po ba ninyo? 1,200 pesos. Sus! Sige po, sir. So, bali makakabil po ba tayo sa ng registration na worth of 1,250 pesos po? Sige, sir. Maghahanap ako ng pera ngayon, sir. Opo, bali magkano naman po ba yung sapat na pera po sa ngayon po? Mayroon na ako dito, sir. 1,000 yung kinita ko ngayon. Sir, 250 pesos na lang po yung kulang po, sir. Kasi yan na lang po yung kulang at hinihintay namin dito sa para sa ganun din po. Sus! May padala po ito sa inyo kagad. Pero sa pagmumotorsiklo po ay hindi dapat po motorsiklo yung gumagamit sa atin, kundi taong gumagamit sa motorsiklo po, sir. Okay? Sige, sir. Naiintindihan po ba ninyo? Oo. Opo. Sir, kaya nga po sir, no, maging kampante at maging tahimik lamang po tayo, sir. Naiintindihan po ba ninyo? Ayos po, sir. Opo. Bali sir, no, mga ilang minuto namin po bago po may kukumpleto yan, sir. Kasi within 5 to 10 minutes sir, na ipapadala na po ito sa inyo. Siguro ngayon, sir. Ninanong ko na yung kasamahan ko doon. Sige, text na ka na lang po sa akin po, sir, kapag kumpleto na po yung 1,250 pesos po, okay? Ano yung mani? Sir, dito na, sir. Sir, meron na, sir. Opo, kumari lamang po sir, no, wag na muna natin ito sasabihin kahit kanino muna, sir. Okay po ba? Sige po, sir. Kampante at maging tahimik lamang po muna tayo, sir. Okay po ba, sir? Oo po, sir. Yaga daw ko greeter, pre. Sige, kajut lang. Oo po, sir. Ito na copy. So, bakit niyo po pinagsasabi po? Sir, wala, sir. Nagtanong kasi para saan yung pera. Sabi ko, yun, ano ko sa kaibigan ko. Ano po ba, sir? Kukunin niyo po ba ito sa inyo na po? Sus! Kukunin po, sir. Sayang po, sir. Malaking tulong yan, sir. Wala kasi ako ngayon, sir. Opo, bali may Gcash po ba dyan sa inyo, sir? Gcash. Wala pong Gcash, sir. Palawan, sir. Meron. Ano po? Palawan, sir. May Gcash po. Imposible sir na walang Gcash po dyan sa inyo. Sa Palawan, sir. May Gcash yun? Opo, may Gcash po sa Palawan Pawn Shop po. Sige. Sige, sir. Opo, bali pumunta na tayo sa malapit lang kayo sa Palawan Pawn Shop po. Oo, sir. Sige, sir. Wait lang, sir, Kapag ano na kayo sa harapan ng Palawan Pawn Shop, mag-text kayo sa amin po, okay? Sige, sir. Sige, sir. So guys, ayun guys, may registration fee na 1,500 daw. Walang pera, naging 1,250 na lang. So ngayon, pupunta daw kami ng Palawan. Man, gago. So, ayun, ang nangyari. So, after that, tumawag siya at parang nagduda na siya. Sir, ang sabi po nung tailor, sir, sir, cash in lang daw, sir, meron. Yung cash in daw? Nasaan po ba kayo sa ngayon, sir? Nasa Palawan, sir. Nasa Palawan. Nasa Palawan o nasa trabaho po, nasa bahay po? Nasa Palawan, sir. Guys, at this rate, murag nakabantay na siya. Murag nakabantay na siya nga, nalipat na gid siya. Kasi Sir, gusto niyo po bang i-trace up namin kayo, sir? Sir, sige po, sir. Sige po, sir. Gusto po ba ninyo? Oo po, sir. Paano sir, sasabihin ko po, hindi rin kayo maalis po sa pinakakayuan po ninyo? Ito, sa sir, Palawan. Sir, huwag kayo magsinungaling. Nakikita nga namin kayo. Kung nakikita nyo, siguro nakikita nyo itong guard sa tabi ko. Sus! Sir, hindi po ako mangmang na tao po, Hindi rin po ako pinanganak ng nanay namin na bilang naging mangmang po, okay? Huwag niyo pong gagawin isang tao na hindi lang gagago. Ang kapira naman yan. Yun din pala eh. Ba't ka nang saskam kung dala mo naman?
Ako pa inuuto mo? Galit na yan. Sus! Oy, sinadating lang namin kayo. Anong gintrip nyo? Sinasakyan. Lipat ka. Kaya kami dito, nagtatawarin sa inyo. So guys, ayun ang nangyari guys. Parang nakatunog na. Kasi di ko nasagot agad. Nanghugas sa mga plato. Kaway. So, mo to guys. So, lesson learned. Pag maka-receive mo text nga, mga ingan na, you win, you won, nakadaog. So, ay mugto dayon guys. Kay scam na siya. Tanan nga mudaog ka, dili ka pangayuan. Ikaw mo'y tagaan. So, ana ra ka simple. So, that's all for today and goodbye. Natingala kung anong itawag sa kalit Ay salang naon sa day ka Anak ko nga